vlog guys. Nakadto kami sa Tungalawod. Kay mahulog kami sang lambat. Manguha kami isda. Yan. Na kami makadto karon. Kaya ito na naman ang bangka pakadto sa dagat. Ay, dito! Oh! Hey! Ay, madara. Talaga mo, malin ako ni. Si malin ka, oh. Das matukog. Ay! Yata tayo, kaya hindi mo ba sila dyan dyan? Hindi. Oh, dito ako masunod. Maraming pagkinte. Ako ang Bangka Queen. Aray. Ano? Nagaya? Daw, naman garaw. Di ba may persato? Kapte, gabasaw? Ito ko si ano? Si Maui. Masama din ng baba. Hindi. Mahal! Langoy! Talaga! Ano na? Sige mo dito. Inaya lang ta. Meet our tourist guide. Nag-start na kami hulog sa lambat. Ang lambat is nag-measure sa about 500 meters. So, ang puti na ang nagalutaw mo na sa patimaan nga may lambat si dalom. So, dapat dasigay kay dasig ang current sang tubig. So, pwede gid mapalayo kami.
Patian nyo guys, ano si Karitra sa